I'm back to my YouTube channel. This is Lani Vidal, the cheekbone at your screen na. Today's video mga friends, mangunguha po tayo mga friends ng kamote. And I'm very excited po mga friends. Una po sa lahat mga friends, hindi po sa huli mga friends. Lubos po ako nagpapasalamat po sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel po. Inuulit ko po, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nag-subscribe po, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para po updated po kayo po sa mga videos na i-upload ko po dito sa aking YouTube channel po. Bago po ang lahat mga friends, meron po ako ditong Tadaan! Bolo mga friends at saka langgana mga friends. So, are you ready mga friends? Let's go! Pinakamamahal na nanay po mga friends. Ayan mga friends, nandito na po tayo mga friends. Kanina pa. Nanguha tayo mga friends ng kamote mga friends. Ayan. Dati mga friends, yung wala kaming bigas mga friends, ito po yung niluluto ng nanay ko mga friends. Sa mga friends. Ito po yung umagahan namin mga friends. Salta po kami mga friends ng aking mga kapatid mga friends. Surprise mga friends, walang laman. Ayan mga friends, hindi na tayo nakita mga friends. Bote! Mga friends. Masarap ito mga friends po. Masarap ito. Yung mga friends, yung lupa matigas siya mga friends pag hinuhukay ko mga friends at saka talagang inalapasan ko kasi mga friends kasi matigas yung lupa eh. Ang bagal mo naman friend. Kailangan ko din, ay mga friends! Pero tayo nakuha cute, parang ako. Joke lang. Pero pwede na dito mga friends, diba? Yan. Lagi mga friends. Okay na to. Wow. Mga friends. Parang nakakain natin sa minsan lang. Pero pang siya mga friends. Friends, check din yan. Ibabalik natin mga friends pagtanim.
friends, kamote. Yan. Ito mga friends. Ay, naku mga friends, naputol. Sayang. Yan. Kamote mga friends, malaki. Ayan, na ano. Siguro mga friends, pero okay lang. Ito pa mga friends, oh. Kamote mga friends. Ito pa mga friends. Yan, oh. Friends, kamote. Ay, nako mga friends. Tada! Na, ano mga friends, bulate mga friends, kinakain yung kamote ng ano mga friends, mga bulate. Kaya ganyan yung kalabasan ng ano, kamote mga friends. Dito pa mga friends, oh. Wow! Mga friends. Woohoo! Yan! Okay. Kamote. Wala na yata. Nararamdaman ko mga friends. Wala na. Wala na kamote dito mga friends. Ayan. Wala na. Ibalik natin mga friends yung puno. Ayan. Lipat tayo mga friends. Lipat tayo. Oops. Hindi ko mahanap yung puno mga friends. Asan ka na ba? Ito mga friends, kakaibang kamote mga friends. Matigas to mga friends. Matigas tong kamote mga friends. Joke lang. And if... Ay, napapakantan yung mga friends. Yung friends sila, ano. Hoy, mga friends. Kamote. Ay, dito pa. Woohoo! Maliit mga friends. Pwede na mga friends. Yan. Dami ng ating mga natukuha. Kamote mga friends. Pwede na ito mga friends. Yan. Uy, mga friends, meron dito. Uy. Dahan-dahan, kailangan natin dahan-dahan. Mga friends, kasi baka masugatan. Yes, mother. Haka! Kamote! Oops. Ha! Enjoy watching mga friends. Yan. Kamote mga friends. Uy, yan dito. Natatamaan yung iba mga friends eh. Sayang.
gapit ko. Puro nanay ko po yun mga friends. Ang aking pinakamamahal na ina mga friends. Mother, say hi. Hi! Ganda-ganda. Dito mga friends, meron mga friends. Come here, videographer. Tadan! Kamote! Woohoo! Yes, mga friends. Dito mga friends may kamuting kakaibang mga friends. Bato po ito mga friends. Joke lang yun mga friends. Bato po yun. Yan. Yan mga friends. Meron dito. Wow. Yehey. Dumadami ng ating kamuti na nakuha. Mga friends yun Yan. Yes. Kamuti mga friends. Woohoo. Meron pa dito. Yan. Meron pa yata mga friends. Kasi yung kamote hindi lang yan isa. Diba mga friends? Meron pa yan. Hindi lang yan isa eh. Yun mga friends. Yan. Ito. Kamote po yan mga friends to. Hey! Malaki ka ba? Bakit ang hirap mong kunin, ha? Sawa ka. Nakuha ko rin siya mga friends. Talagang pinahirapan ko siya mga friends. At saka, sa kanya ko mga friends sa tagal. Ito siya, oh! Ha? Ikaw pala, ha? Tagal ako sa ito ko, ha? Diba naman tayo mga friends? Mga friends, meron po ditong malaking kamote. Ito, oh. Malaki yan. Malaking kamote mga friends. Joke lang. Yan, meron dito mga friends. Oh, nakikita mo, ayan, kamote yan mga friends. Kamote, kamote, kamote. Yan. Ay, sana all. Yan mga friends, tabi sila. Wow. Oops, kailangan natin gamitan ng bolo. Tigas. Malaki ka rin ba? Ha? Ba't hindi kita makuha, ha? Mga friends, yan wow! Nakakuha tayo mga friends ng malaking kamote! Wow! Nakakuha tayo mga friends! Yes! Tayo malaking kamote. Wow mga friends! Ito pa tabi sila. Yee! Wala na mga friends. Sila lang pala. Magjowa ka sila eh. Katabi sila. Joke lang mga friends. Mga friends. Joke lang yun. Ayan. Lipat tayo mga friends. Mga friends, laging tatandaan na pag may itinanim, may aanihin. Mga friends, book niya tayo yata dito. Ay, meron. Dito mga friends, meron. Yuhuu! Kamote! Yan! Toinks! Maliit mga friends.
Wala na mga friends, isa lang yun nandito. Pero okay lang mga friends. Meron dito mga friends kaso natamaan. Hoops. Tigas ng lupa kasi mga friends. Tigas ng lupa mga friends. Kaya hindi ko agad nakukuha yung yung kamote. Tigas kasi ng lupa eh. Malaki ka ba? Ako tayo magpakuha. Nakakagulat ka nga. Mga friends, meron din po dito mga friends, kakaibang kamote mga friends. Kaiba po siya kamote mga friends. Yan mga friends, dito na siya. Napakuha ka na din. Ang mahiwagang! Ang mahiwagang! Kamote. Pero dito mga friends, nararamdaman ko mga friends, nararamdaman ko. Oops! Wow! Yes! Joke lang. Yan. Po mga friends, medyo nahirapan ako, ulit niya pala. Wow friends, ito ko yung naramdaman ko friends. Siya talaga yung naramdaman ko friends. Hindi pa tayo. Hala. Ayan mga friends, ito ang ating mga nakuhang mga kamote mga friends. At nandun na po mga friends yung iba sa bahay mga friends. Nanguha naman tayo mga friends ng talbos ng kamote mga friends. Masarap to mga friends, gulay. Ito yung gusto ko mga friends. Yes! Dami na mga friends. Sarap nito. Ito po oh. Talbos ng kamote! Yehey! Dami na nating nakuha mga friends. Yan. Tignan natin dito mga friends. Yan, dami natin mga nakuha na talbos ng kamote mga friends. Ada, masarap to mga friends pag inuulam mga friends pag ginisa, yung lawag mga friends, yung tubig lang tsaka may asin, tsaka may lemongrass, tsaka may kamatis. Yan mga friends, masarap po yan mga friends. Yun po yung niluluto ng aking nanay tuwing umaga mga friends para kami po ay malusog, masigla. Yan po mga friends. Yan mga friends. Tapos na po ang ating friends. Ating ngayon, araw na to. Kamote! Ayun mga friends, thank you po for watching mga friends. Don't forget to like, share, comment, and subscribe mga friends. I love you all mga friends. God bless.
Pauwi na tayo mga friends.